Hello everyone, good evening, good afternoon, and good morning to everyone. Welcome back to my channel. It's me, Cynthia Ascension Black. So guys, today, di po ako nakababa. Andun lang po ako sa taas sa may kusina kasi po yung kasama ko doon nag-day off po siya today. So doon lang po ako kasi wala pong mag-stay sa kusina pag wala po yung isa sa amin. So guys, ang bear ko ay 3 na po yung mata niya. Mamaya po ay 4 na parang ako. So guys, maghapon ko po siyang hindi nakita. So miss him guys. Today guys, nagluto po ako ng ulam namin na tinolang Tagalog, tinolang manok. Guys, malamig na po dito sa Kuwait. So, ito na po yung suot natin. Mahaba na po siya, guys. So, how are you, Bear? How was your day today? Huh? So, guys, let's go. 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 Salamat pala guys sa mga nanonood ng videos ko and nag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po. At subscribe na po kayo. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, mag-like. So let's go na guys. Ipakita ko na po sa inyo ang aking niluto today na tinolang manok na maraming gulay. Makulay ang buhay. Tadaan!